Sjcam mga motor, Rotong Sport Vlog here. So for today's video, ayan ayan, nakita nyo naman yung aking thumbnail, no? Bakit na lang nakita nyo na lang ang aking thumbnail. So ayan, nag-upgrade tayo ng external mic sa ating SJ4000 Air. Ayan. So and ito, testing siya. Sana hindi sabog. Kasi nung mga nakaraang testing ko sabog baka sa, ano to, sa may, baka doon sa mic na, ano, kasi generic mic lang naman siya pero so far so good naman sana. So yun, generic mic ang ating gamit sa ating Sjcam, no? So anyway, ayun, pakita ko lang kayo ng konting montage dito sa ating Sjcam, no? Oh ha, ayan. Okay lang po ba yung magkakabit? Parang ano yun, no? Kala mo talagang naka-built in na sa kanya Pero anyway, ayun, isipan ko kasi siyang lagyan ng external mic. Kasi ayun, nakita ko din naman sa mga ibang user ng Sjcam is ano pwedeng maglagay, ipapaabit mo lang. Or kung ikaw marunong kang marunong ka sa mga electronics and meron kang panghinang, yan, madali lang naman siya. So itong idea na to is nakita ko kay Idol Badrip Moto. Yan, ito yung ginawa niya sa Sjcam niya, no? Pero alam ko ang gamit niya ng camera ngayon is Hero 4, GoPro Hero 4. Pero soon yan ang yan din ang balak kong bilhin, no, na camera. Kahit na hindi na super hyper smooth, basta ayun, hindi siya tulad nitong SJ4000 Air na may kung nakita nyo naman, shaky siya, di ba? So sa mga naghahanap, saan ko nabili itong na to, itong pang external mic, no? Ito sa Shopee ko lang siya nakita. Yan. And then ayun, pagpabili mo nun, no, pag bumili ka ng external mic, no, ng microphone, dapat yung dalawang guhit lang, parang ganito. Yan, huwag mong pipiliin yung tatlo kasi alam ko pang headset yun pag tatlong guhit yung sa may saksakan. Check nyo na lang yung ginawa ni Badrip Moto, sundan nyo lang siya. Hindi ko na ma-explain dito kasi pinagawa ko lang siya sa electronics shop. So ayun, shout out nga pala nung kay kuya sa nagkabit nito, sa may nagtyagang gawin tong aking external mic, no? Shout out sa'yo, kuya. Ito yung shop niya doon sa unang gamo, no? Yan, ito yung shop niya. Yan, siya talaga yung ang ginagawa niya talaga is yan, sa mga cellphone or basta anything na pang electronics yan, kaya ni kuya yan. Basic lang kay kuya yan. Actually, nakatatlong balik ako kay kuya kasi nga sa kagalingan kong mangiilam, ayan, natanggal ko yung natanggal ko yung pagkaka-wiring niya. Mahirap na lang magsalita. Ito nahaltak ko, bugok So ayun, shoutout sa'yo kuya, maraming salamat. So yun, nandito nga pala tayo sa Subic, no? Hindi ko alam kung anong Pilseco ba to? Basta ito, punta lang namin yung view deck dito, yung kita mo yung dagat and whatsoever. And sama ko aking OBR. Yan. So ito na, andito na kami.
ayan, nakita nyo naman ang ganda ng view deck nila, no? Kitang-kita yung dagat. So ayan, dumiretso muna kami, tingnan namin kung meron pang magandang spot dito. Dito na tayo sa bundok eh, oh ha. So ayun, shoutout muna kay, ano, kay Idol JD Moto Gears. So ayun, shoutout po Idol. So speaking kay Idol JD, yan, nagpaparapol yan, no? Mga items 150 mo, gawin niyang helmet, gawin niyang tatawag dito yung safety gears, yan. Kung sino sumali, yan, antayin nyo uminit yung ulo niyan, no? Pag uminit ulo niya, magpaparapol na agad yan. Shoutout po Idol, yan. So ayun, dahil sa speaking sa raffle, ayan, share ko na din pala, no? Ayun, nanalo tayo ng ano, ng raffle kay Idol Dsvinci and kay Idol Dsvinci Dskaycee. Yan, nanalo tayo dyan. So ayun, paano ako nanalo sa parapol nila? Wala akong binayaran doon. Ang ginawa ko lang is ayan, nag-share lang ako ng video nila, and then ayun yung naging entry ko, no? So ayun, sinare ko lang, trinay ko lang kung mananalo ba o hindi. Kung manalo, siyempre masaya tayo. Kung matalo, goods lang, kasi siyempre wala naman tayong binayaran dun. So ayun nga, sa napakaswerteng palad, Mayabang na naman. yun, nanalo tayo sa kanya. Nanalo tayo ng riding jersey. Alright. Okay. Medyo mabump dito. Muntik ni aso. So ayun, papakita ko sa inyo yung raffle video ni Idol Dsvinci sa FB page niya. Riding jersey na. Ito. Riding jersey. Ilan to? 10, no? 10 riding jersey ang pamimigay natin, no? So, yun. Pili na agad tayo para hindi na natin patagalin to. Riding jersey. Riding jersey ang pamimigay natin. Sino kaya mananalo? Tutututon. Clark Kent, si Superman. Yan. Nanalo ka ng riding jersey. Clark Kent. Ito, ano mo, basta riding jersey, 10 ganito, 10. Okay? Pili pa tayo na isa pa. Siyam pa pala, sorry. Alvin Pable. Yan, shoutout sa Brad. Paulino Kaiga. Yan, shoutout sa Brad. Congrats. Okay, ilan pa? 7. Okay, 7 pang riding jersey, mga Brad. Estiaga. Yan, shoutout sa'yo Brad. Nanalo ka ng riding jersey. Okay, sige. Remove na natin pangalan mo. Okay lang ba? Kanin na riding jersey mo. So, ayun, no? Ano kaya? Nakita nyo naman, kulay green, pas Honda. Ooh, bundok. So, ayun nga, diba, nanalo tayo kay Idol Dsvinci. Ang mali ko lang doon is, hindi ko nasabi kay Idol Dsvinci or, hindi, ang kachat ko na si Idol Casey. Ayan. Request ko sa kanya, double XL. Yan.
Ang mali ko lang, hindi ko nasabi kung anong trip kong brand. Wow, what a view. So ayun no. Ayun nga, ang mali ko lang kay Idol Casey is hindi ko na sabi ko anong brand ng motor yung gagamitin ko, no. Wait. Pero ganun pa man, ayan. Thank you pa rin mga idol. Thank you mga idol. Ayun, nabigay pa rin nila yung ano, yung gusto kong sukat. Kasi pag maliit yun, hindi ko magagamit. Ganun na, nag-quarantine, lahat tayo naglubuhan mo. So, ayun, next week, aabangan ko uli ang ano, parapon nila Idol Casey, no? Nila Idol Dsvinci, yan. Maraming salamat sa inyo. So, ayun mga kamotor, at medyo padilim na. At kami uuwi na ng aking OBR. So, kung nagustuhan itong video na to, like, comment, share, and hit the subscribe button and hit the notification bell para sa mga susunod pang videos. It's your boy Yearend for vlog, signing up. Peace.